Yan! Yo! What's up mga kamaster! Ako back to si Bird Portea. Yan! And then meron tayong kasama ngayon dito sa ating vlog. At ito si Baby Miggy. Okay. Baby Miggy! Hello! Eh! Saan ating dito sa kameray na? Yan! So kasama ang aming Baby Miggy ngayon para sa vlog na to dahil tamang-tamang topic natin kasi ay paano nga ba magpatahan ng bata? in very fastest way sa pinaka mabilis na paraan tulad ni Bibi Migi ngayon yan oh o oh. oh, diba behave lang siya o oh. yan o oh. patingin tingin lang siya eh, eh, eh. <laughs> so mga kamaster no, bago natin talakayan yung topic natin kung paano uh, patigilin sa pag si Bibi is huwag yung kalimutan mag subscribe saka mag like dito sa ating channel para marami tayong pag-uusapan ngayon. Okay, so ngayon topic ay eh, may iba tayo kasi more in tungkol sa panaginip or tungkol sa mga hiwaga yung mga topic natin noong nakaraan. karaan. So ngayon naman is para ito sa mga sa mga parents na hindi alam ang gagawin nila kapag umiiyak ang kanilang baby, 'di ba? Miggy. Apo. <laughs> so maka master na. Ano nga bang technique? para magpatahan ng baby. Well, mga master no, lagi niyong tatandaan na meron lamang yan na apat na kategory. Yan na, apat lang po yan. Apat na kategory lang para malaman natin kung bakit nga ba umiyak si baby. Yan, ba? Diba? Um, dapat, natin, dapat kasi natin malaman din yung rason kung baka may problema, may problema sila o may kailangan sila. Okay? Dahil syempre, it is sila silang mga baby, yan mga baby na hindi na in, syempre hindi, hindi pa sila marunong magsalita. Kaya ang pinaka way lang ng communication nila is yung pag-iyak. So lahat ng kailangan nila, lahat ng reklamo nila o may gusto silang kailangan is lahat yon is by iyak, 'di ba? Miggy. <laughs> tulad ni Miggy, ni baby Miggy. ah, teba. Oppo. Hmm. eh, Ah, ma oh, teba, diba? may sinasabi, may sinasabi din siya. No, <laughs> oh, dal dal na eh, no. Ayan. Tulad ni tulad ni yun ya, sinasabi ko ni Baby Miggy na siya ay nasa magko four months old pa lang siya. Ano? Magko four months old pa lang si Baby Miggy. Ngayon, sabi ko kanina, apat lang, mga master no? Apat lang ang inyong tatandaan kung bakit umiiyak ang isang bata. Okay? Ang unang, ito yung mga reason, no? Opo. Oh, oh, ano? Apat na reason eh, na bakit umiiyak ang mga bibi. Okay? Unang reason talaga is, number one to, no? Is, gutom na sila. Yan. So, kailangan na nila ng didi. Okay? Okay? didi. So, kailangan na silang, silang pakainin ng dede. So, mas better pa rin talaga ang nasa breastfeed or o kung wala, kung ano naman available din sa inyo yung mga ano mga formula is okay din naman okay tulad naman ni Miggy Boy is um, half siya so half na na sa breastfeed saka half din siya sa sa formula. Gawa ng si mami is, ano lang, konti lang yung nalalactate niyang gatas. Diba? Seta, seta. <laughs> Yan. So, number one doon is, gutom na sila. Yan. So, kailangan silang pakainin. So, dapat, may, bawat baby din is, iba-iba yung pattern. So, alamin nyo lang kung ano yung mga pattern nila. So, mayroong pattern dyan na iba-iba yung ano eh, um, oras. Hindi hindi lahat ng baby ay isa yung oras ng kanilang kain. So para siyang para silang ano thumb mark na iba-iba. Bawat baby parang thumb mark yan na iba-iba ang pattern nila, iba-iba ang pag-aalaga. Hindi ibig sabihin na tumalab sa amin, ista talab din naman din sa inyo. Well, ang in-open ko lang naman dito is yung category kat nung apat na <laughs> yeah, well, <laughs> yung apat na rason, ba't nga ba umiyak sila? So, alamin nyo lang yung oras. So, malamang after ng dede, malamang kasunod naman yan is matutulog na. Okay? Kasi, um, kahit naman tayo, ba, diba? Kapag gutom na tayo, magreklamo tayo, maghanap tayo. So, yung number one don is yung nagugutom. Pangalawa is puno, puno na yung pampers nila. Okay, so napaka-irritable para sa kanila na puno na yung pampers nila. So, double-double check nyo yun. So, kung yung pampers ni baby is may indicator, yan, okay na okay kay baby yan. May indi indicator sila. na malalaman mo na kung puno na ba or ito na ba ay nagpupu. Yan, kasi kapag yan ay nagpupun at tumagal sa nila, magkakarahis yung mga yan kasi di ba madumi yung mga pupu. Yan, kailangan punasan sila. So, kung napapansin nyo na ayaw niyang magdede, uh, umiyak siya pero ayaw niya magdede. Malamang ang ano niya is yung sa pampers niya. So, pa pangalawang i-check niyo 'yon. Uh, puno na yung pampers although nagwiwi or nagpupo. Lagi yung palitan niya kaya dapat marami-marami kayong stacks ng ano ng pupo, tama? Diba, Miggy? Oh, wow. <laughs> Yan. So, pangatlo naman dito is baka naiinitan sila. Yan, yeah, flatwood ni Miggy. Okay, o yan, mukhang nainitan, nainitan, nainitan na. Nainitan sila dahil sa, mas sanay sila sa ano. ano <laughs> ulit? Oh, wow, wow. So, dapat, um, kung may aircon kayo, is mas better dahil mas makukontrol nyo yung um, init sa kayo mig ng, ng inyong kwarto. Pero kung wala naman, is... Ah, uh, Ah, may siya pala. <laughs> Dapat din is Ay, ayan ay, na. Ay, irritab na rin siya sa buhat ko. Ayan, ayan, ayan. So, yun na Mm -hmm. Gusto mo na ba sa crib? oh oh. Oh, wait lang. Lagay din mo sa, sa crib si Bibi, ha? Wait lang. So, ayan, mga master. Ayan, um, Binabako na, binaba ko na binabako na si baby Miggy doon sa kanyang crib dahil nagutom na. Yan yung sinasabi ko kanina, is gutom na sila. So yan, meron na siyang dede na iniinom. Okay? So yun no. So no sa pangatlo na po tayo no. So una is gutom sila, pangalawa is yung puno na yung pampers, pangatlo is temperature. So sabi ko kanina is mas okay kung kayo ay merong mga electric fan o aircon sa inyong mga tahanan pero kung wala is s'yempre um um tutukan lang sila ng electric pan pero dapat hindi yung ano yung naka-steady lang dapat ito rin yung ano yung nagle left and right na electric fan kasi baka malunod din sila sa hangin okay so isa yun sa mga natutunan ko mga tips sa mga mga matatanda no na dapat din ay umiikot-ikot din nagle left and right din yung electric fan So, check nyo din. Yung decode, baka nainitan kasi yan yung lagi nilang nakalagay doon sa, ano, sa higaan nila. Okay? So, nai, naiinitan. So, doon na papasok yung pang-apat. Dahil kung nainitan sila is gusto nila na magpabuhat. ay okay, kung magpabuhat sila is manamang is nainitan, yung likod nila. So, dapat is ikarga nyo sila ng ano, ng, na-expose yung likod. Punasan yung likod. syempre para hindi matuyuan. So 'yun, um, gusto nila magpabuhat. So 'yun yung pang-apat, yung pinaka na kategory na pinaka major, yung apat na to ang pinaka major na dahilan bakit nga ba umiiyak si baby. Okay? So ngayon, uh, para binubu pag binubuhat yung sila, ito rin yung reason bakit sila no, bakit sila parang siyempre pag nasa crib sila, malamang gusto nilang makita makakita ng iba lalong lalo na pag si baby ay marunong nang marunong nang makakita, marunong nang makaaninag, is naiinip sila. Yan maka master no. Ah uh, naiinip sila pag sila ay naka lang sa isang lugar. Um na ano, pag nasa crib lang kaya mas better talaga na bigyan niyo ng laruan yung nakasabit, yung may mga laruan na nakasabit sa taas niya sa crib. Yan may mga laruan, may mga nakikita siya at mga nalilibang-libang din siya. Okay? So, maghanap mag din kayo na din niya kahit nasa krib din siya. Pero pag wala, wala ganon at syempre magkasawa pa rin sila. Yan. Ah, wait lang. Na uh, ano yung yung dede niya. Natanggal sa kanya. <laughs> sa kanyang bibig. Wait lang. silang po natin. Sa kakang sa way para sila ay malibang is kailangan na buhat-buhatin sila. Tuwad ng ganyan. Saka may mga to ng mga laruan. Yan. Mga laruan. Mga ganito. mo sila na may mga laruan. Yan na. Ganyan-ganyan. Sa ganong paraan is malibang sila at titiklan sila sa pag-iyak. So, yun mga kamaster. No? So, ito yung apat na rason bakit umiiyak si baby. At ito yung way para malaman nyo rin kung paano nga naman sila pa patahin. yan Kung maririnig nyo, medyo umiiri-iri na si baby. So, doon papasok yung pangalawa. Yung ano, no? Yung maya-maya, iyak na yan kasi puno na yung diaper niya. Nagpupu na. Ayan, nagpupu siya. Nag-umiiri-iri na naririnig ko. So, yun mga kamaster, no? Maraming salamat sa inyong pagbisita at sa panonood. At sana sa mga susunod ng mga episode, ay ating mga katanungan ay tatalakayin pa natin yan. So, ulit, ako pala si Bert and see you sa mga susunod -sus natin mga, sa mga video and bye-bye!